Oh! Ang laki oh! Ta, laki na naman. Meron pa oh. Ha? Meron pa isa. Tingnan nga yung ano mo. Yun mga kachoy, pangalawang araw natin dito mga kachoy sa paglulur ng ng dalag. Kasi nung kahapon kinagat ako mga kachoy, tatlo. Yung isa na videoan, ang laki mga kachoy. Stop tayo mga kachoy, stop tayo. Pero salt water yung ginagamit ko mga kachoy, pang salt water. Galing ha? Ginagamit ko lang mga kachoy para mayroon siyang yan, para kahit paano lumalangoy-langoy siya. Yun. Ay, so dalawang bisis mga kachoy, hindi ko nadadaan. A few inches later. Dari mga kachoy. Dali mga kachoy. Nangyari lang ng pang salt water mga kachoy. Oh, ay muntik na mga kachoy. Dalawa pala yung tumamas. Ay, hindi ko tinatan talaga kasi. Kuya ka, may Maria. Tanga nga na. May Maria. Teka lang, te. Mate, oh. Napaksi na yung isang mate. Yan, oh. Tig-dalawa na lang yung hook. Hala. Teka lang, te, ah. Eh, huliin ko pa yung pambenta. 1-0. Ito lang sa harapan mga ito. Naulit mga ito, ah. Pero okay na ito, kahit isa lang okay na. Malaki naman eh. Kala ko yun. Ayos na ano yan. Nadali na mga ito yung porcelana. Ginagawa mo. Nadali na yung ni Madam Rosa. Porcelana ni Madam Rosa. Baka sakaling makalipat tayo sa kabila. Sana mababaw. Yun, pwede pala eh. Hindi tayo mga toy, sa kabila na yan oh. Upe. Nakaisa na tayo mga toy oh. Hindi tayo, sit up tayo dito oh. Lipat tayo dun sa may mga ito, isang kasya. Madali natin yung malaki. So,
Nawala kasi yung buntot mga ito eh. Lumipad. A few inches later. Dito tayo ulit mga ito, hindi tayo pepisto na may barko ni Noe. Yan. Dito lang natin mga ito isa. Baka sakaling makuha natin. I-stand natin yan. Diyan tayo maglulor. Ano mga ito oh. Ganda ng lure natin oh. Yung biya mga ito, nilagyan ko parang mata-mata. Baka madali natin mga ito yung malaki yung strike sa atin. Nanatin mo na malaki. Huwag na yung maliit para lumaki pa. Hindi kaya nangyari na ng mga anglers natin dito, mga tropa. Dito mga kasi, try natin sa kabila. Hey, my friend. The next day. Oh! Ang laki oh! Laki ng bagay! Dinata sa pulo. Ang laki! Oh. Meron palang ganun malaki ito. Dalawang litis na ako yung strike mga ito, hindi na kukuha. Kailangan ano, double hook. Single hook lang kasi ito. Meron pa oh. Tangay ko so. Ha? Meron pa isa. Tinangay yung ano mo. Dalawa kasi strike. Pangatlo sana dun no, sa dulo. Tinangay yung ano ko kasi, yung ulor. Yung biyak. Gawin. Sayang. Kasi natatak. Mga Choy, uwi na. Ano yun? Nakaisa lang mga Choy. Tara na mga Choy, salamat, salamat. Hanggang day 2 lang tayo mga Choy. Akala ko magdi-day 3 pa. I-upload ko ito mga Choy, salamat. Thank you, thank you, thank you.